Hey, what's up mga ka-adventure? Tara, samahan nyo ko sa ating bagong na-discovering kainan dito sa may Malasiki, Pangasinan, na siguradong yung tiyak na magugustuhan at maibigan. Sina nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Munchies. Halos katapatan lamang to ng Perpetual Health Colleges. Papasok dito sa may bandang looban. At syempre, kasama ko na naman si Ningmo. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may bayan ng Malasiki dahil mayroon nga tayong bibisitahin at pupuntang bagong kainan na check-in yung magugustuhan at maiibigan dito sa may Munchies. Kaya tara, let's G, punta na natin. At heto na nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Munchies. Napakaluwang yung kanilang dine-in area dito. Pwede ka pang manood ng Netflix. At mayroon nga rin sila ditong bilyaran habang kumakain at nag-aantay na yung mga order. Iba't ibang drinks nga pala ang kanilang ino-offer dito na mayroong iba't ibang flavor na pagpipilian. Mayroong frappe, milk tea, fruit soda, mga iba't ibang snack na pwede nyo pagpipilian. At mayroon nga rin silang binta ditong mga lutong ulam, ang budget meal. Mayroong karne, gulay at napakarami pang iba. At heto na nga mga ka-adventure, piniprepared na nila ang ating mga in-order. Pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. Bagong bukas nga lang sila dito mga ka-adventure at wala pa silang isang buwan. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan dito sa may bayan ng Malasiki, Pangasinan, pumunta na rin kayo dito sa may Munchies Cafe. Sino mga ka-adventure, ito yung tinatawag nilang alagay pasta. Tingnan nyo naman mga ka-adventure yung kanilang cheeseburger. Mukhang quality. At heto nga pala mga ka-adventure yung tinatawag nilang Bojos. Sino mga ka-adventure, andito tayo ngayon sa may Munchies na makikita lamang dito sa may Montemayor Street. Halos katapatan lamang po ng University of Perpetual Health Malasiki. Kaya ating tikman nga yung kanilang nagsasarapang mga pagkain dito na dito nyo lamang matitikman sa may Munchies, Malasiki, Pangasinan. Ang una nga natin tinikman mga ka-adventure, itong kanilang alagay pasta. Grabe, napakasarap mga ka-adventure. Grabe mga ka-adventure, quality itong kanilang alagay pasta. At sinunod na nga natin tinikman itong kanilang cheeseburger. Grabe, quality. At napakasarap din itong kanilang Bojos. Lalong sumasarap pag sinawsaw mo ito sa kanilang sausawan. At sabay mo pa ng kanilang nagsasarapang mga milk tea. At iba pang mga drinks nila dito. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family. At arat na rin kayo dito sa may Munchies Cafe. Kung problema mo ba ay mapagpaparkingan, huwag kang mag-alala dahil napakaluwang yung kanilang parking space dito. Chill at relax dito sa may Munchies Cafe, Malasiki, Pangasinan. Open nga sila dito Monday to Saturday, 10 AM to 8 PM onwards. Palike, papalo na rin yung kanilang Facebook page na Munchies Cafe.